Hi guys, this is Mai and welcome to My Goodness. Ang taas pala ng papaya. Yung malaki, wag yan. Oo nga. Ay! May lagayan na, pero nalaglag. Ay, lalaki. Ang laki sis na doon sa taas. Ay! Mama yung isa. Tingnan natin. Okay, nakuha yung isa pala. Ayun, no, nandun. Gapangin. Akin eh. Akin eh. Parang matamis na. Parang yellow na loob nito, no?